Ito si Idol Alex guys, wifi. Kakatapos na siya mag-gym. Ako naman yung papalit guys na mag-gym. So mag-isa lang ako ngayon na mag-gym kasi yung iba ayaw din mag-gym. So actually hindi naman talaga sa pilitan yung pag-gym guys. Ito yung gym namin guys. Ayan guys, so nandito tayo ngayon sa gymnasium. So ito yung gym namin guys. So dito kami nag-gym sa tuwing napo-board kami. So kailangan din natin minsan guys mag-gym kasi kailangan sa ating katawan yung fitness. Hindi puro trabaho. Kailangan natin i-maintain palagi yun guys yung physically fit. Hindi naman required araw-araw mag-gym. So dito sa barko ko guys ay meron kaming gymnasium kung saan pwede kaming mag-gym dito sa loob ng barko. Pag seaman kayo, normal sa barko nyo na may gymnasium. Lalo na pag sa mga malalaking barko, kailangan sa ating katawan yung physically fit. Kailangan ma-maintain sa ating katawan yung physically fit guys. Kasi dito sa barko, mahirap na magkasakit. Mahirap magkasakit guys kasi walang doktor. So para iwas sakit guys, kailangan natin na i-maintain yung ating katawan na mapanatiling malakas palagi. So 7.5 kilos lang yung binubuhat ko ngayon guys. Hindi naman kailangan yung masyadong mabigat. Ang importante is kaya mong buhatin. Wala akong instructor ngayon, so sariling sikap ako ngayon guys. Anyway, kahit wala tayong instructor, may guide naman dito guys kung paano mo i-execute. By level siya. Ayan, kung gusto ng mga bicep. So ako, hindi ko pinapalaki yung katawan ko guys. Kasi ito na talaga yung katawan ko. Payat na talaga ako. Di bali payat, at least walang sakit. The next day. Pag-video sir. $7.5 kilograms equivalent to dalawa guys, 7.5 kilograms equivalent to 15 kilograms. Grabe guys, ito yung malupit guys. 10 kilo ito. Tapos ito malaki 20 kilos, so 30 kilos kabilaan, 60 kilos. Sa mga bodybuilder dyan, hello sa inyo dyan guys. So ngayon, hindi ko talaga kaya to guys kasi pagawan ako sa gym. Well, hindi ko naman kinakarer yung pag-gym. Yung sa akin, papawis lang naman kasi iba yung pawis sa gym kaysa sa trabaho.
So yun lang guys yung may share ko sa inyo sa araw na to at sa video ito. Mula dito sa Indian Ocean, ako si Nhel. God bless, more power, and see you on my next vlog.